Hello! Mag-blow na ako ng candle. Naalala ko yung turo mo tungkol sa mga starfish na kailangan nilang umuwi para gumaling ang mga sugat nila. So, magkanta na ta! Happy birthday to me! Happy birthday to me! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to me! Doon ako. Oh! So, kain na. Kurosa. Pero okay ra. At least ako yanda. Ice cream. Spaghetti. Ay, sorry. Spaghetti sa Jollibee. And chicken. Ice cream! So, once again, happy birthday to me.